guys, so for today gagawa po tayo ng review na wig from Lazada. So for today, ito po siya. Ito yung packaging, no? Pero nabuksan na to. Buksan ko na to. Kami ni Saya. So, ito yung package niya. At siyempre, ito yung kung magkano yung price niya. Yeah. LBC. Yeah, LBC. Guys, LBC. So, maniwala kayo, guys. So, ito siya. Ang wig na ito ay 100% human hair. At ito yung box niya. So, social. Social yung box niya, ito. Oo, guys. Napaka-social. And ito. Hindi ko alam in Czech or Korean or everything like that kung ano ibig sabihin yan. So, buksan natin sa guys. Isip ako. Ito sa guys. Tadaan! Kita nyo. Ay, tulog yung ito. Kita nyo. Ah, shit. Kita nyo siya. Yan. So, may pick siya. So, yung wig cap, maganda yung wig cap nila kasi mismo sila nagmamaari ng wig cap. Kasi tignan mo guys. Oh, hindi kita sa basta 17 6 din. Yan. Yan, diba? Sa rin yung mayari. Hindi katulad na binibili lang yung wig cap ng cheap. Tsaka branded original din. Wala kang makakita kundi 7 weeks lang guys. Oh my. Free supply. So, very pretty. I like though. I like pretty. Beauty star B from head. Qeeun type. Pero I love that. I love that. At ang ganda na guys, may pin pa siya para siguro may secure natin yung wig. Ito. And siyempre, ang pinakabida sa atin ang lahat, ang wig. Yan. So, ito yung box. Ito natin ilagay. Oh, woo! So, ito siya. Ang ganda niya, guys. Ang ganda ito. Tsaka branded talaga. Tingnan mo. Saring kasi yan. Wait. Tingnan nyo. O, diba? Saring kasi yan. Branded. Tsaka maganda dito sa product nito. Dito na rin yung product instruction para alam natin paano alagaan yung wig. Which is very helpful para sa bumibili ng wig. At buksan na natin siya. Oh my god. Oh my god. So ito. So haba na. Human hair. Ulitin ko, human hair po ulit sa guys. Human hair po to. So. Ay, sabi at shoot na. So. And alis natin ang net niya. So, and then, ito, ay, may ano siya para siguro hindi ma-deform ang wig. Ito. Oh my god, may tag. Ano ito? Oh my god, nagsabit-sabit. Basta ito siya, papakita ko man sa inyo ito. Nag-bowl kasi eh. So, ang ganda niya, oh. Guys, ano siya, medyo, ano siya, dark
brown or everything like that, or brown lang. Pero pag sa araw, like, kitang-kita mo yung kulay dito. Kitang, kailangan supply tayo. Ano sa mga bago-bago. Wait lang guys, susupply muna natin siya. Yan. So ito yung tag niya. So tag. Wait. Ito. Timers. Di ko maintindihan. Sulat. CA2330 siguro ng pangalan nito at Y198 yun. Brand. Quality certificate. Big sabihin, certificate ang company nila. Di basta company lang. Basta the best company guys. Siya. So, tanggalin ba na natin ito? Sige, tanggalin na natin yung tag niya. Ano tanggalin? Ayaw ko sa tanggalin. Ganyan lang muna. Hindi ko na papakita sa inyo yung tag nito. Ito yung tag na yan. Ang ganda. Hindi ko maintindihan kung ano sila. Pero ang ganda. So mag-search pa tayo sa recap. Ano? Hindi na. Ito na lang. Para ganyan yung anak. Ang ganda. Hindi ko pa pala pinakita. And also, ito pala yung cup contraction niya. Guys, saan ka makakita ng gantong anit oh? Pwede mo yata sa e-park kung saan. And siyempre, wala ka makakita ng ganito. At number 20 siya. At may tag pa na 7, which is branded or original siya guys. So, at sabi ano, yung parang sa bra, adjustable strap, yeah. Para kung maluwag yung wig sa inyo, pwede nyo papasikipan. So, may pang siya. So, ito siya. Ganda niya, no? Guys, ang pretty. So, ano siya guys, hindi lang basta straight to. Layer, which is natural siya. Medyo may naglagay siya, pero unti-unti lang naman. So check na natin. Ito na talaga, totoo na to. So suot na natin siya. Ganda ng anit na sis. Ganda nga sis. Pero Koreano yata tayo dito. So, movement wash. Ganda niya. Basta, ulitin, 100% human hair siya. Hindi ko sa marinig kasi ayoko na mag-wig. Pero gusto ko ipakita na sa inyo na ganito siya. Kasi magtatagal pa tayo pag nag-makeup. So, ito di ba natural niya? Ano siya? Parang sang riband, no? Baka siguro riband na siya. Niriband sa ng color. May ganun eh. So, kita nyo yung tag.
Ganda. Parang nakalibans eh. Ayan. Ito yung buhok ko. Ayan. So, ganda na oh. Then, itas natin. Ganda niya sis. Yung airline natin. Ang ganda. Oh my God. Very certified. Certified. Ako sa product na ito. Ang ganda oh. Pa. Kimsil ka girl. Now, pili na kayo aking kimsil. Diba? Para siyang maka-commercial. Ganda. Human hair siya guys. So, yeah. Para di makita yung look natin. So, ganda. Kung gusto natin, subukan naman natin na full bang, ay subukan din natin yung walang bangs. Bagay rin pala sa maganda yung walang bangs. Bagay din pala sa mga yung walang bangs. Bakit din? But guys, subukan naman natin yung may bangs sa angat lang natin. Ganda. Ganda na guys. Promise, bili na kayo nito. Ang ganda. Ano masarap? Basta, ang ganda nga guys. Pero ito yung anit niya. Kung kita nyo. Ang ganda ng pagkakanit. Pwede nyo sa pre-party. Hindi katulad ng cheap na wig. Siguro, baka Broadway maganto rin. May freebies, may mga may free supply, and then may free wake up, and then may bobby pins, yan, gantong free. And then, maganda yung packaging, tapos may ganto. Actually, may gantong Actually, ganito nga yung sugar vegan. Ano lang. And then, ganitong bag. Diba? Pero kung hindi naman ganyan, sabi kanya-kanya naman din eh. Mga seller eh. Pero guys, saka si mga sales lady lang naman titinda. Ang Broadway Gems ay, I think company din siya. Sa mall. Sana all mo. Gusto ko rin talaga makaroon ng ito. Ayan, ang ganda. Tak. Ay, umilig ko. I like that. I like that. Ang ganda. Ang thoughts ko dito sa wig, ang ganda, sakto lang yung hair, hindi sobrang kapal, hindi sobrang lipid, tamtaman lang, and super show. Oh. Saan ka makakita ng ganyan? Walang magkanap ka sa Divisoria. Umiyak ka man, wala kang makikita ng ganito, kaganda. Okay. Pero maganda din, mayroon naman maganda din, pero hindi ganito. O, diba? Yan.
ano siya. Kasi na-inspired ako sa pelikula na The Week Horror Full Movies. Ano siya? Yun. Inspired ako dun sa palabas nila. At same na same. Layer din to. Layer doon. Layer sa... Basta same. Same sila. Pak. Pak. Ang ganda. Tsaka may ano. Kasi wala pa ako nabili sa abroad. May nabili naman ako sa abroad items na. Yan. Pero walang pa. May anit naman yun. Liit. Basta ang ganda. The best. The best. And guys, kita niyo, papakita ko sa inyo. Ito siya guys. So, ang ganda na. So, dito ako sa likod. Ganda niya. So, ang ganda na guys. Hindi mo makita sa likod. So, ganito. Wait. Ganito siya. Kaya kung kita mo, mas ang ganda na, oh. Mas nagpa-brown siya. Basta pag sa araw kayo, makikita nyo, naka-brown siya. Ganda. I like that. So, na-feel ko lang ang long hair. So, feel ang long hair ko. Ang ganda mo. Feel ko lang long hair ko. Mali-mali ang lyrics. Basta feel of you. Ang long hair ko. Ang ganda mo. Feel ang long hair ko. Ito sa side. So, try din natin yung ganun lahat yung hair. Lahat. Ganda. That's the best. So, ganyan siya. Pag naman, yan, like na. Pero kita lang yung dito. Ito. Yan. Ito siya. Lahat ng buhok. Halata lang sa kasi gana kawit-kawit. Pero pag nag-wake up very natural, not natural. At mas natural sa dahil human hair's pH. Gusto mo yung girl. Char. So, I'm late. Yung ba? Sa airport. So, wala masabi. Maba na yung video natin. Kaka-face ko ng sa long hair ko. Yan. At cetera. Pag ito ay lahat. Ito siya. Kita niyo ba? Pag feel. Cream seal. Cream seal. Cream seal. Cream seal. Cream seal. Pag! Okay. For today, huwag na kalimutan mag-subscribe, mag-comment down below kung anong gusto niyo sabihin sa akin. At i-like nyo rin and share ang video. Bye guys! How you like that? Pink in your ear.